Tasyon naman ang ginagawa ngayon ni 3rd District Congressman Gabi Bordado sa mamamayan ng Calabanga para sa pagtakbo bilang alkalde ng sabi ng bayan. Ayon kay Bordado, sa kanyang pagtatalumpati sa mga barangay ay isinusumiti niya ang kanyang sarili sa bayan sa konsultasyong ginagawa kung karapat-dapat ba siyang pamunuan ang nasabi ng bayan ng Calabanga. Si Bordado ay nasa ikatlo at huling termino na sa panunungkulan bilang 3rd District Congressman ng probinsya ng Camarines Sur at kinakainteresan niya di manong pamunuan ng sariling bayan kung kaya nasa malawakang konsultasyon ang kanyang ginagawa. Ay namin pa na congressman ng lahat ng sektor, mga barangay at grupo sa nasabi ng bayan ay kanyang tatanungin kung siya ba ay pwedeng kumandidato at kung hindi ay siya ay aatras sa nasabi ng posisyon na magkandidato bilang alkalde ng nasabi ng bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Ayaw po yung kasiguruhan, nagtarampo ako duman sa mga tao na interesado ako, pero kung dahil sunda interesado, kaya akong magigibo. Iyon lang yan ang saguyang official statement duman. Naglibot ako sa Tumagudtod, nagpasiring ako sa Balumbon, pasiring sa Kumagingking, sa iba pang mga barangay sa taas. Pangali pong ipaabot sa enda na nakaandam po akong mag-survey bilang alkalde tan sa diri kong banwaan na Calabanga. Alagad kung nabuo po ninda, mayo po akong magigibugayan. Ano po? May reaction po sila si paglibot-libot po. Ano po ang reaction? Marami ang reaksyon, pero ilingon tamuan kabilugan. Matao po ako ng final decision kayan mga Marso o Abril para maaraman po ng tao kung madiretso kita uday. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Pitong local government units sa Bicol ang makakatanggap ng halagang 93 milyong pesong financial assistance mula pa sa Department of Budget and Management para sa water supply and sanitation services sa ilalim ng Support Assistance Fund to Participatory Budgeting SAPB project. Ayon kay TVM Assistant Secretary Rolando Toledo, ang pitong LGU bahagi ng total na munisipyo na makakatanggap ng water and sanitary project na ang eligibility nito ay mula pa sa 4th class at 6th class sa income classes o municipality sa Bicol Region. Ang mga nasabing LGU sa Bicol ay ang mga sumusunod: malilipot sa probinsya ng Albay, Hubilyar sa Sorsogon, Bulusan, Bulan at Huban, Balino naman sa Masbate, Pangaliban sa Catanduanes at ang bayan ng San Fernando sa probinsya ng Camarines Sur. Samantala, ikinatawa naman ni Mayor Fermin Mabulo ng bayan ng San Fernando ang nasabi ng proyekto at ito di umano ay makakatulong sa supply ng tubig o sa project tungkol sa potable water system sa nasabi ng bayan at matutulungan ito para sa development ng nasabing project ang mga taga San Fernando, Camarines Sur. Iyan naman ang Bunyog Balita. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Balita mula sa Philippine Army sa Buturan Albay, isang matinding labanan ang naganap sa pagitan ng mga sundalo ng gobyerno at mga miyembros ng teroristang grupo ng New People's Army. Kasama ang Scout Platoon ng 49th Infantry Good Samaritan Battalion, Police Provincial Office Albay, CIDG Albay, 95 MICO, MIX 5 at 51 SU. Naganap ang sagupaan sa pagitan ng mga sundalo at tinatawag na teroristang komunista NPA sa matapang na pagkasagupan ng dalawang grupo, lalo na ang pamahalaan na kuha nila at nabawi sa mga kalaban ang mga gamitan ng armas tulad ng isang M16 rifle, isang M653 rifle at isang caliber 30 carbine. Bukod dito, nakuha rin ng mga sundalo ang mga personal na gamit ng mga subversibong grupo na nagsitakas matapos ang matinding bakbakan sa Buturan. Sa pahayag pa ng Philippine Army, kahit na patuloy ang labanan, matagumpay pa rin nilang nabawi ang nasabi ng mga kagamitan mula sa kalaban at ito ay magagamit na impormasyon para malaman ang mga activities at mga taktika pang-militar na sabi ng grupo ng kalaban ng gobyerno.
Makakatulong din umano ito sa kanilang operasyon, lalo na sa pagtukoy at paghahanap sa sinasabing mga resident terrorists ng Bicol. Sabi pa sa pahayag ng press release ng 9th Infantry Battalion ng Philippine Army. Iyan na naman ang bunyog balita. Ako si Kapunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog.